gani. Pre, kita kang janela, pre. Asa man ka nagdagan-dagan man kang ulan man? Wala, basta kita kang janela. Janela? Oh. Wala ra ba kita kang janela? Wala po ko kita ng Wala janela. ba kita ang janela nga dai nag-away na pud mo no? Wala. Yun na iya tisa. Nagdala lang ka gunting. Nakoy putlon. Unsa imong putlon? Among maot na nga relasyon. Kung ika'y aking dito ka sa kigtabi. Relasyon? Katong bago pa malipayon. Pero pag dugay na masubaanon. Kung ika'y aking dito ka sa Anon? Tanang nang nagibart mo subanon. Inana akong gibati karon. Kung ika'y aking dito ka sa kigtabi. O karon, tinuod karon. Pero karon unta ang panahon nga gikinahanglan ako siya. Pero asa siya? Asa siya? Laing laki na ang nakaginansya. Kung ika'y aking dito. Ginansya? Ginansyado bitaw ko sa una. Ginansyado ko sa gugma. Pero look at see or tanawa ko karon, purdoy na. Kung ika'y aking dito ka sa Purdoy? Hagbay ra kong napurdoy. Mauna na tuman tanan akong pangandoy. Kung ika'y aking dito ka sa kigtabi. Pangandoy? Maong wala na tuman yung pangandoy, kay sige kag pangitag choy. Kung ika'y aking dito ka sa kigtabi. Choy, tinuod. Maunay gipangita sa mga babae ron, choy. Pero pagbiyaan, agoy. Minghoy. Kung ika'y aking dito ka sa kigtabi. Minghoy? Minghoy ang gibati sa kong kasing-kasing. Kay wa na kong niya ginalambing. Kung ika'y aking dito ka sa kigtabi. Lambing? Ha, bisag unsa pa nyo kalambing. Kung ang inyong kinaon saging, mahulog ra gihapon mos nating. Kung ika'y aking dito ka. Nothing? Oh, nothing is impossible. Maunang dili jud ka mo surrender sa usa ka tao kung diha ka napol. Kung ika'y aking dito ka sa kigtabi. Fall? Oh, hagbay ra kong napulaan sa iyang batasan. Tanawa karon nagilak kay akong gibiyaan. Kung ika'y aking dito ka sa kigtabi. Gibiyaan? O gibiyaan. Di kabiyaan kung way hinungdan. Gawas na lang kung ang iyang gugma imong gi binuangan. Kung ika'y aking dito ka sa. Gibinuangan? Gibinuangan na bitaw niya akong pagkaseryoso. Nibalhin sa rain. Tanawa karon na argabyado. Kung ika'y aking dito ka sa. Argabyado? Oh, argabyado tanan namong plano. Wala na ko'y pasensya, kay iya na tanang giyabog. Kung ika'y aking dito ka sa. Giyabo? Giyabo niya akong gugmang bugnaw pa sa tubig. Kaya ngayon hindi ko nasusubukan pang umibig. Kung ika'y aking dito ka sa kigtabi. Bibig! Mauna hindi ako gusto ka nang sa gugma bitaw kusog kay mo pasalig. Kana bitaw wala na kay di dili nakakamoves kay lagi hawak na ka sa liig. Kung ika'y aking dito ka sa kigtabi. Liig, ligon kay among relasyon. Grabing pundasyon. Pero isa ra kasipyat nako. Nibiya dayon. Kung ika'y aking dito ka sa. Dayon? Oh, dayon. Hagbay raon kami magdayon. Pero sa iyang pagbakasyon, dito na siya nakakitag pamanhunon. Kung ika'y aking dito ka sa kigtabi. Manhunon? Ikaw man unta ang pamanunon. Dugay-dugay manggug ka, tanga-tanga manggug ka mo na naunhan noon. Kung ika'y aking dito ka sa kigtabi. Iba ngayon kaysa noon. Ang sakit noon, yung naglalaro ka. Pero ang sakit ngayon, yung wala na siya. Kung ika'y aking dito ka sa kigtabi. Siya? Siya? Siya! Siya ang iyong kailangan. Sandigan. The end.